Ayos ka lang dito, anak? May kailangan ka? Mama, ayos lang po ako. Huwag po kayong mag-alala. Ano yung binabasa mo? Libro po para sa mga new parents. Pagiging new mother po. Ang dami po palang mga dapat at hindi dapat gawin, no? Hinakabahan nga po ako, eh. Sana lahat na nandito magawa ko para sa baby ko. Anak, normal lang yung kabahan ka. At wala sa dami ng libro makakapaghanda sa iyo sa pagiging ina. Wala talaga. Pero nandito naman kami para tulungan ka eh. Magtanong ka lang sa akin. Masasagot ko lahat yan sa tingin ko. Salamat, Mama. Gusto ko lang po kasi talagang gawin yung best ko para sa baby ko eh. Alam mo, nung pinagbubuntis ko kayong dalawa, ang hiningan ko lang ng tulong noon, yung papa mo. Importante kasi na meron kang katuwang sa pagpapalaki ng mga anak. Pero nandiyan si Seb, di ba? Dito kami, tutulungan ka namin. At sa totoo lang, wala naman talagang batas kung paano magpalaki ng bata. Kailangan lang dyan, talagang susundan mo yung puso mo. Pag ginawa mo yan, isang tingin mo lang doon sa anak mo, alam mo na talaga kung anong dapat gawin. At alam mo, hindi ka magkakamali. Yan ang ginawa ko nung pinalaki ko kayong dalawa ni Sarah. Ma, bakit po? Naalala ko lang yung kapatid mo. Musta na kaya siya, no? Sana hindi siya masyadong nahihirapan. Hindi ko man lang siya matulungan. Mama, kilala naman po natin si Sarah, di ba? Siya na yata yung pinakamatapang na babaeng kilala natin. Rebecca, nandito na si Mama. Magaling ka, ha? Nandito na si Mama. Lalo na po ngayon na magiging ina na siya. Sigurado ka na hindi niya pababayaan yung baby niya. Ngayon nga, hindi ko naman maiwasang hindi mag-alala. Hindi ako matatahimik hanggat hindi ko nalalaman kung anong lagay niya. Napakarami kasing pagkukulang ko doon sa batang yun. Gusto ko sanang punan. Ako isang tawag lang talaga ang kailangan ko. Sana maalala niyang tumawa. Doc, can you look at my baby? Is she okay? She'll be okay. She just needs to develop more and receive fluids and nutrition because as a premature baby, she needs extra help. That is why we put her in incubator. But is she okay? Doc, I'm scared because look, so many wires, so many tubes in her. We're doing everything. Those tubes and machines are helping her. We do extra monitoring, treatment, and care for her. Can I hold my baby? Can I carry her? Can I hug her? We will let you know when you can do that. But for now, she has to be there to prevent serious problems. Doc, when can we go home? Because, you know, my money is zero already. I understand. She's well, but she's still premature. And you have to complete her development before you can go. But if your baby is doing really well, she can go home sooner. Can you tell me everything about my baby? Yeah, no worries. We will do. Thank you. Thank you. Rebecca, anak, narinig mo ba yun? Sadya ka na, hindi masyadong maintindihan ni Mama eh. Alam mo naman si Mama, di ba? May deadline yung English. Pero alam mo, ang alam ko lang, dapat magpagaling ka na dyan, ha? Para makalabas na tayo, para mayakap na kita. Mahawakan na kita. Gagawa ng paraan ni Mama lahat, ha? Makakalabas ka dyan, pangako yun. ng mana ka kay mama, di ba? Laban lang, anak. Laban lang. You stupid! I told you, wash dishes faster, not break everything! Gomenasai, sir. Sir, don't get mad. I will wash all the dishes, don't worry. You do it too! Naku, sir. Salamat at dumating ka. Naku, wala yun. Sige na, girl, tapusin mo na yun. Pinasa mo na yung mga tapos na ako na dyan. So, sige. Teka, di ba kakapanganak mo lang? Eh, bakit nandito ka? Ayun na nga, kakapanganak ko na ibig sabihin kailangan ko ng pera. Maraming gastos. Eh, nasaan yung anak mo? Nasa ospital. Ay, premature eh. Nasa incubator. Kaya nga kailangan ko ng pera para makapag-ipon para mailabas ko na yung anak ko. Lucille, wala ka pa rin talagang pinagbago. It's time to drink your medicine. Alex? Ano ginagawa mo dito? Nandito ako para maningil. May utang ka pa sa akin, di ba? Nasaan ang pera ko? Ibigay mo na sa akin. Sandali. Bibigyan kita ng pera. Mayaman ako. Marami akong pera. Ano to? Niloloko mo ba ako, Lucille? Bakit? Kulang pa ba yung binigay ko sa'yo? Tatawagan ko si Mama kasi nasa kanya yung mga pera ko. Teka, bakit? Bakit nasa kanya pera mo? Lucille, alam mo, hindi ako basta-basta bibigyan ni Barbara ng pera. Paano mo babayaran yung utang mo sa akin ngayon? Ay, ano ba tinatawa mo? Bye, sir. Bye. See you tomorrow. Yes. Alex. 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 Alex, stop. Stop. Alex, sumpay. Sorry, Kuya. Huwag mo sana ako ipakulong. Patawarin mo sana ako. Alex, patatawarin kita. But you have to help us. Sumama ka sa akin sa presinto. Sabihin mo lahat ng alam mo tungkol kay Lucille. Pero kuya, wala talaga akong alam sa ginagawa niya. Alam mo na, Alex, inamin mo na sa akin. Meron kang tinanggap na pera galing sa kanya. Oo, meron. Pero bakit ba hindi kayo naniniwala? Binawi ko lang yung yaman natin, kuya. Hindi ako naniniwala. Yun lang yun. Hindi. Ikaw na bahala. Pero maniwala ka man o hindi, gagawin ko ang lahat. Mapatawad mo lang ako. Kuya, wala talaga akong alam. Sa tingin mo maniniwala ko sa'yo, aras niloko mo na ako dati. Yung pinagtanggol mo si Lucille sa korte. Kuya, wag mo naman sana akong pahirapan ng ganito. Ang gusto ko lang naman eh, makabalik na sa bahay. Para makasama ka ulit, yun lang. Kuya, walang-wala na ako eh. Kailangan kita. Hindi ko alam kung anong tumatakbo sa isip mo ngayon. But I will tell you this, hindi mo na ako makukuha sa paawa. Di ba, ano yun? You know, you're capable of doing things na I never thought you were capable of doing. Kaya hanggat hindi mo ginagawang tama, hindi kita matatanggap. Baka hindi ko ilalagay yung pamilya ko sa kapahamakan. Pero kapatid mo pa rin ako, kuya. At hindi ko nakakalimutan yun. Alex, kahit gusto kitang ilagay sa tama, aminin mo kung anong ginawa mo. Sumama ka sa akin sa presinto. Patunayan mo sa akin na wala kang ginagawang masama. Hindi ako sasama sa'yo! Alex! Alex! Kara? Seb. Bakit nagising ka pa? Hinihintay kita eh. Gabing-gabi na. Saan ka ba galing? Kara, nagpakita si Alex sa school. Nakausap mo siya? Oo. I tried to convince her na sumama sa akin sa presinto para maitama lahat ng kasalanan niya. Pero tumanggi siya. I don't get it. Bakit naman siya magpapakita sa'yo kung hindi naman siya sasama sa'yo? Alex begged me to forgive her. gustong bumalik sa buhay ko para makasama ko ulit. Anong sabi mo? Na Kara, I want Alex to be part of our family. Pero pagkatapos lahat ng ginawa niya, hindi ko alam kung mapagkakatiwalaan ko pa siya. Eh, lalo na't ayaw pa rin niya aminin at harapin lahat ng kasalanan niya. Ahas ka talaga, Kara. Hindi lang si Kuya ang inagaw mo sa akin, pati ang bahay namin. At lahat ng pagkakataon na makasama ko si Kuya. Kinuha mo na sa akin ang lahat. Tara, Seb! Aso po? Ay, Mama, Papa. Maari ba namin kayo magambala sandali? Oo naman po. Bakit po? Kasi itong papa niyo may bibigay daw sa inyo. Ito. Bumili ko ng duyan. Naalala ko kasi nung sanggol pa kayo ni Sarah, natutuwa kayo pag dinuduyan ko kayo. Kaya naisip ko na bumili na rin para sa apo namin. Salamat, Pa. Gagamit po ito ng baby na. Ikaw, di ba bibigay ka rin? Yung sa akin, simple lang, anak. Pero binilan ko siya ng lampin. Ito, pinabordahan ko, oh, para sa kanya. Ang ganda naman po nito. Salamat po, ah. Pasensya na, ha. Hindi ka mahalan, pero sana magustuhan ninyo. Po naman po. Alam niyo, Mama, ang importante dito galing po sa puso ninyo. At wala pong hihikit pa ko doon. Lalo naman akong nananabik na makita yung apo ko. Basta, Seb, Kara, tandaan niyo, ha, pag kailangan niyo sa tulong, pag-aalaga ng baby niyo, dito kami dalawa, masaya kami na alagaan ng unang apo namin, ha? Iwanan natin sila. Sige, ah. Sige. Good night. Salamat po. Good night, Mama, Papa. Sige. Sige na lang, Mama, Papa. Ganda nito. Doc, is she okay? She's okay. The treatments and the care are contributing to her fast development. I think in a few days or so, she'll be able to come home. Come home? Oh, thank you. You can touch her if you like. Thank you, thank you. Rebecca, narinig mo yun? Makakauwi na daw tayo. Rebecca, huwag kang mag-alala. Ginagawa ni Mama lahat para makalabas ka na dyan. Makakasama ka na ni Mama, malapit na. Gagawa lang si Mama ng paraan para makahanap ako ng pera, ha? Dok, look, oh. Her finger. She's touching me. She's strong. Tama yan, anak. Be strong, ha? Nandito lang ang Mama. Manang-mana naman kay Mama. Tama yun, huwag kang bibitaw kay Mama. Ayaw mo yan. Makatatag ka para kay Mama, ha? Love you, na. I love you. Dinalang kita ng merienda. Ito, oh. I asked permission from your doctor kung pwede kitang samahan kumain. Mabuti na lang pumayag. Kasi na-feel ko na nami-miss mo na ito. Yan. Dinalang kita ng favorite cupcakes mo. See, kumain ka na. I remember when you were young, conscious ka na ever since sa health mo. Pareho ng papa mo. Di ba, favorite nito ng papa mo? Nalala mo? Madalas ang bonding ninyo sa kusina. Even in the middle of the night, you would sneak into the kitchen para magbe-bake lang kayo ng kung ano-anong cupcakes. Tapos the next morning, magtataka kayo kung bakit ang gulo-gulo ng kusina. Tapos palagi kayong nagagalit kay Manang. Kami naman ni Papa would pretend na wala kaming kinalaman doon. We were such good partners in crime. And I would get so mad. Kaya lang sabi ko sa sarili ko, sasakyan ko na lang ang trip nitong mag-amang ito. Kasi nakikita ko, masaya kayo ng papa mo. Masaya kayong pinagtutulungan ako. Pero wala na si Papa. Iniwan niya tayo, diba, Mama? Pinagpalit na tayo sa ibang pamilya. Inagaw nila Seb si Papa sa atin. Pero ang pagmamahal namin sa'yo, Lucille, laging buo. Lalo na ako. Ginawa ko ang lahat para iparamdam sa iyo na buo ka. Kahit gano'n ang nangyari sa amin ng papa mo. That's what you think, Mama. But I was so broken. Kaya simula nung araw na yon, pinangako ko sa sarili ko na magiging buo at masaya ang pamilya ko. Kaya gusto kong bumalik na si Kara sa akin. Lalo na ngayon na magkakaanak na siya. So, tinawagan ko na yung supplier natin, so you have nothing to worry about. Naku, salamat ha. Pasensya ka na rin. Ikaw na umaako lahat ng trabaho natin. O sus! Alam mo, okay lang yon kasi alam ko naman na kapag ako ang nabuntis, if ever, tutulungan mo rin ako. Tsaka pati yung damit ng mga anak mo, akin na rin. Di ba? Oo naman. Ayun, kontrata na yan. Ikaw talaga. Dito na yung merienda. Bananak yun, anak. Salamat, Mama. Ay, naku, gusto ko po yan, Alikan, Ma'am Laura, kasi hungry na ako. Ito kasi si Kara, ang dami namin hinahanda. Ay, naku, mabuti na yung handa. Buti nga, nakapag-file na ako ng maternity leave. Ay, naku, oo. Hiyang-hiya ang Girl Scout sa pagiging handa mo. Halika na, anak. Kain na. Sarap. Sarap, sarap. Sarap, malambot. Mama. Mama, masakit ako yung tiyan ko. Bakit? Ano, ano? Ano, ano? OMG! Masakit? OMG! Is it time? Yata ako. OMG, it's time! It's time! It's time! Bakit mo si Seb? Bakit mo si Seb? Dalian mo. OMG! Hinga lang, anak. Hinga lang, hinga lang. Okay, okay, okay. Eto na, eto na. Bilisan mo kami, Ro. Hello, Papa Seb! Opo, tawag na akong taxi. Papa Seb! Papa Seb, it's time! Oh, oh. Lilipas din yan, lilipas din yan. Oh, Seb. Nagtatatakot ako. I got it. I'm here, okay? Nasa ospital na tayo. Everything will be okay. Okay? Seb! I know our baby will be fine. Hey, remember, excited na siyang lumabas. I know she'll make it easy for you. I'm sure of it. Okay? Seb, please. Please, huwag mo ko iiwan. Please. Natakot ako. Be here. Hindi ka iiwan, I promise. Please. Of course. Pasensya na po, Mrs. Acosta, pero kailangan nang magpahinga ni Lucille. Ah, sige. Oh, dali mo na ito. Doktora, I'm really worried about Lucille's condition. Parang hindi siya gumagaling. Mula sa sobrang masaya, biglang magiging sobrang malungkot. Based on our observations and tests, Lucille is suffering from combination of psychosis and delusions. At ang ilan po sa sintomas nito ay extreme mood swings. At kung minsan po ay nagiging sobrang galit na maaaring umabot sa pagiging bayolente. Because of some hallucination or detachment from reality, we decided to give Lucille further treatment. Pero may solusyon naman sa kalagayan ni Lucille, hindi pa? Sa ngayon po, we just need to proceed with her treatment. Kailangan po na palagi namin siya naobserbahan. there will be further laboratory tests and psychological evaluations. We'll take it from there after all these tests. Gaano katagal ang magiging treatment kay Lucille? Maaari pong ilang buwan o taon. Pero Mrs. Acosta, we are doing everything we can. I must say na medyo po mahirap dahil natagalan bago siya natingnan. It might be a difficult process. At kung minsan, nasa will ng pasyente ang paggaling niya. Oo, dahan-dahan, girl! Akin na muna yan si Rebecca. Ako na muna kakarga sa kanya. Marunong ka ba talaga mag-alaga ng baby, ha? Hindi, ayos lang ako na. Ito nga inaalam ko na. Grabe naman! Ako pang hindi marunong mag-alaga. Eh, sa Pinas, ang dami ko kayang kamag-anak doon. Ako kaya nag-alaga ng lahat ng mga pamangkin ko. Hayaan mo na ako. Siyempre, baby ko naman to. Isa pa, ayos lang yan. Maayos naman yung pagkakakarga ko sa kanya. Sigurado ka? Oo. Eh, kanina ko pa napapansin na parang madalas ang panghihina mo dyan, ah. Paano naman? Hindi ka pa nga magaling. Pumunta ka na kagad dun sa bar, pumasok ka na kagad dun. Di, ayos lang yan, no? Isa pa, tingnan mo, sarap-sarap niya karagahin, sarap sa pakiramdam. Saka kahit na nanghihina ako, si Rebecca yung nagpapalakas sa akin. Nakausap ko rin naman yung doktor, ang sabi ng doktor, kailangan lang ni Rebecca ng breastfeed. Grabe, no? Ito pala yung pakiramdam maging nanay. Ang sarap-sarap sa pakiramdam. Yung buhat-buhat mo siya ng ganito. Lakas makabaliw. Yung natatawa ka pero naiiyak ka. Tapos kahit na may masakit, parang saya-saya mo pa rin. Parang sisisa lang yung peg mo. Oo. Kanina pa nga kita pinagmamasdan eh. Alam mo, buti na lang nanggaling yan sa'yo. Kung di, baka bigla ka na lang magsisigaw dyan ng, Crispin! Basilio! Ewan ko sa'yo, sira ka talaga. Ano ka ba? Pinapatawa lang kita. Uy, ano ba talagang plano mo? Hindi mo man lang ba tatawagan ng mga magulang mo? O ipakita mo naman yung baby mo? Eh, pasensya ka na, Sarah. Prangkahan lang. Hindi ko naman kasi mapapangako kung nandyan ako palagi. Eh, alam mo naman, may trabaho din ako. Naku, huwag mo nang isipin yun. Napakalaki na nga na natulong mo sa akin eh. Pagpapatira mo palang dito, napakalaking bagay mo. Ano ba talaga eksakto mong plano? Hindi nga. Yung totoo, kasi paubos na ng paubos yung pera mo. Kakapagamot mo dyan sa anak mo. Sino mong umiti siya, oh? Ay, nako. Ako, basta ang alam ko lang magtatrabaho ako ng umaatikabu. Gagawin ko lahat para kay Rebecca. Ito na muna kami. Ito kami magsisimula ng bagong buhay. Pinapangako ko na hindi niya mararanasan lahat ng naranasan ko. Hindi niya mararamdaman na may kulang sa kanya kahit na kaming dalawa lang. Ibubuhos ko sa kanya lahat ng pagmamahal ko. Ay, Rebecca. Andito lang ang mama forever, ha? Moma! Mama, mami na mama pa, o di ba pongka? Okay, Moma. E papano naman ang popa ni Becca? Ano na ba talagang balita dun sa tatay ni Becca? Para naman matulungan ka niya. Eh wala eh, parang nawala na parang bula. Saka yung mga kabanda nga niya, tinatawagan ko wala, hindi ko na makontak eh. Push lang more, Kara. Hindi ka pwede tumito sa pag-inis. Push! Sige, Kara, lakasan mo pa. Push, Kara, push! Ano po? Nakapulupot sa leg ng bata ang umbilical cord. Kara, I need your help. Push some more. Sige pa, Kara, lakasan mo pa. I need you to push harder. I need your help. Push harder, Kara. Kamusta na kaya si Kara? Huwag kang mag-alala, Nora. Tiwala tayo sa mga doktor at lalo na sa Panginoon. Hindi niya pababayaan si Kara? Oo nga naman, Mari. Masyado akong tensyonada. Mag-relax ka lang dyan. Tapos, maski ako nahahawa tuloy ako sa atensyon mo. Parang pakiramdam ko tuloy, mangangarap na rin ako. Ano naman, kinakabag ka lang o kaya may sira yan tiyan mo. Gusto mo ba mag-CR ka na muna? Eche! Siyempre! Ninang ako! Pangalawang ina ako ni Kara! Kung ano nararamdaman ako, Mari, kung ano nararamdaman ko rin! Kuya, tignan mo naman, mas tensyonado ko pa nga kay tita eh. Pangilang kape mo na ba yan? Bakit ako sa'yo? Hello? Yes, doktora. Okay, doktora. DR1? Okay. DR1. Ano? Miss, ano po nangyayari? Oh, miss? Ano po nangyayari? Ate! Joseph, makapaging Diyos, Diyos ko kayo na pong bahala sa inaanak ko si Kara. Dapat siguro tawagan mo na yung mga magulang mo. Mahirap kaya maging single mother. Buti sana kung lagi kang nasa bahay, eh nagtatrabaho ka din. Tawagan mo na yung mga magulang mo. Baba mo na yung pride mo. Okay, Kara. One last push. Okay, the baby's out. Doc, kumusta po yung anak namin? She's a beautiful baby girl. Kara, nanay at tatay na tayo. Sa isip ko'y kasama ka.